Uy, ikaw gait sa anak. Dito Uy, yung mga hilaw, hinog. hilaw. Hindi Dito siya. ang mga hinog. Oh. Iwan ko ni Perlin na, di ko anak. Dami din yan. Ikaw balhin pa. Mga buang. Dani ang green, oh. Ano sa space. Hamang bunting. Nasa Amerika. Bunting na sa ato. Naigo. Kung akong ilong anak mo kay mo po. Haman ang kaning hapko. Dili. Hapko, buang. Lapit mo talaga silang kita ko kasayawon. Pasayawan pa niya nakitrabaho. Pasayawa ko dan. Ayaw pa niyo kamay-damay sa akin. Kaya nakitrabaho. Sino nagsabi? Manggil mabut-but. Buutin mo pasayaw sa kuha nakitrabaho diri ha. Gupita sa kanan tiba. Kadaghan magud anak Perlin, nagupit man na tanan. Ay, Dito ka uy. katanaw ulit dito. Mo na lagi tanaw-tanaw po bago mag-react. Lansones. Ayan guys, oh. Dates. Uy, lansones na pataka alam ka. Ada na sa Ilongga. Mamaya na. Kaya ano pa. Lansones. Nandiyan ka man sa taas, Perlin. Salita ka dyan. Kukunin mo muna saglit ang cellphone ko. Kubin mo kaya malagkit ang kamay ko. Di bang pagkala ni amo din kuan. Makaman ka man yoy. Tawas hindi. Hindi man na nansang. Panghinaw ka ni. Yan. Makamasa talaga yung ano yan ito. Ano ba tawag? Duga. Dugo. Dugo. Duga saan? Duga. Muro si ate lang kini ka sa Butong Bisaya. Duga minjal duga. Tagok. Dugo daw dugo. Tagok. Tagok. Duga. Guys, oh. Ipikad lang kay daw ang kanya. Nangisi pa siya. Hindi, huwag mo lang. Ano i-capture mo lang dun sa kabila Capture mo lang ko. mamaya. Di man makita man. Hindi ba? Hindi makita. Dito ka. Twing. Taran. Nakikita ka rin doon. Wala kang wala. Oh. Guys, sige. Sige. Ah. Maalikabok ka naman yan eh. Ibigay kami sa alikabok. Yan, mas bunga kami pasok. Vitamin. Last. Vitamin D. Pag-away mo rin daw kita man eh. Waswas. Paglalis mo rin daw. Sige, baulin mo yun. Pag mamuhay mo ng banyo. Hindi kayo tamang-tahin eh. Sige. Lagi yan. Sige, isang filters lang. Filter lang din mamaya. Kahit wala nang lalabas sa bugagan. I'm just another woman in love. Ang bias mo. Ibigay ko na kay kabayo ang kailangan niya. I-close mo talaga ng bongga. I-close yan, hindi ko marinig tatawagin ng Andyan pa, nag-chika pa sila dyan. Ah, hindi siya pang malandi. Oo, nandyan sila. Silang lahat nandyan. Naliban kay kabayo. Saan ba yun? Malis na, may pupuntahan niya pa yun. Dali-dali, buang. May Hindi ba nila, hindi ba kagaya sa atin na sabihin mo, ihanda mo na ng ganito, ganyan, kasi ganitong oras aalis ako, dapat nakaready na yun doon. Hindi po, huy, padali niya, wala kang nakapiste. Magulat ka na lang. yeah, basic talaga. Hindi kagaya ba sa Magulat ka atin? doon. Hindi kagaya sa atin na oy, ganito, ganyan, na ano, ganito, ganyan. Hindi pa maano. Saan talaga itong mga ano dito? Kung kailan aalis, ay, dali Kailan ka. ba yung sinabi ko? Kalubat-lubatan na. Ewan ko narinig niya yung kailan ko yung sinabi ko. Kalimutan ko. Nagmamadali din siya. Sabi ko pag kulat, hindi ako robot. Eh, kailan yun? Narinig niya yun.
Intindihan niya yung mabubuti. Para alam niya rin. Tapos para isipin niya, "Ay, nagagalit na Well, sinaway kaya yan si Malandi ni bakla. Nung ano, nandun si bakla naglasay si Malandi. Pabalik-balik yung sa ano. Oo, nagagalit man yan si bakla pag ganyan. Kaya si bakla kasi mag-utos, sabihin niya sa akin kung may utos pa siya sunod na kita niya hindi pa ako tapos sa isa, sabi niya pagtapos ko dyan, ito ang gawin mo. Kasi Si siya, Kabayo, hindi ka gaya nung, Si hindi ka pa Kabayo, nga, minsan kakasimula ka. ganyan. Pero minsan, kadalasan talaga, yawa. Kakasimula mo pa lang sa inutos niya sa isa, ito mo na unahin mo, ito, bilisan mo, yan mo. Parang nagalaw. Kaya nga, piste. Tatay ko din, minsan pinapagalit ka naman ko. Sabi niya, bakit wala ng bukas? Sabi niya, bakit ngayon mo talaga ika-akit? Eh, alam mo naman, pagod na pagod yung patuloy niya. Ganyan sa tatay. Kasi bakla dati ang taga-saway din dyan kay Kabayo. Kaya ano ko ba, salita lang, voice out talaga yung ano, pero mahina lang ba, narinig yung bakla. Sabi ko, hindi pa nga ako tapos dito, nandiyan na naman ako. Ayaw niya daw maglaro. Kaya sinaway niya si Malandi. Kaya mula noon, si Malandi hindi na pa Nakasimanit na naman. mahalas sa buhay yan. Diyan naman yung tatay niya. Magpatay kayo dyan. Huwag kayong magpatay. Pag katulong ng maiwan, pag andyan yung nanay tatay niya, ay hala, bahala mo. Tagaan ka ang kutsilyo. Sige nga. Kaya mula noon si Malandi, hindi na siya masyadong ano na pamadaliin ako. Kaya sagutin ko talaga siya. Tatay ko din, yan man ko gagalit. Yan, ano yung nanay ko. Nung isang beses na doon sa bahay ni Aso, sabi ko, maghintay ka, may ginagawa ako. Sabi niya, stop. Kainis, kaya Hindi magpaintindihan. sabi ko sa kanya, Sabi niya, in-English ko man. Sabi ko, wait, English yan. Sabi ko, ano ba talaga ang unahin ko? Sabi ko talaga sa kanya, kay tatlo yung inutos niya. Tapos may pang-apat pa siyang inutos na gusto niyang unahin. Di ko alam kung saan ang unahin, gusto niya lahat ng tapos. Ang sabi niya, kunin ang bihisan ang bata. Tapos sinanay, Bihisan daw ang pakna. Tapos sabi niya, palitan mo ng diaper ang pakno. Kunin mo total muna kasi doon. hindi. Hindi mo maintindihan kung saan ka mauna. Yun. kasi ang kabilang sa kilo, kabila talaga rin. Sige, panglamay na ninyo. Ano na, ang green, iha kong isa ko Hindi dire. kaya ang nakikita ko ngayon sa kabila pala, green. Meron ka, oh. Ano? Sige, panglamay. Sir. Di ba, lagkit ng kamay ko. Parang lagkit ng pag-ibig. Ano ba yun? Yung ano natin doon eh. Nag-uling ka? Hindi ba yung sa bintana pag ginanon mo? Di ba pag magganon ka ng ano sa bintana na ilang taon na hindi napunasan? Dito na tayo niya mabutas, kaya dito lang din yung tayo. Tuloy. Itapon na to? Oh, sabi na. Ayun dyan. Yung ganito nakakapal yung kalyum sa kamay. Kabiyak-biyak na sa sobrang kapal. Sige na, okay. Ibuhos mo dito, te. Pati buhos mo. Para isa-isahin mo. Kayo nag- Nag-i-out isa-isahin lang niya sindi. Kaya pinaglagay. Talagang isa-isahin niya, bukas pa matatapos ko. Sige, bete. Sa kabila. Dugay na ayos. Pahuli lang. Just another woman in love. Get out of school. Tignan mo din tayo. Yeah, me, I see her in the wind. And I can wait to Siguro nung nagkaroon ni Pinas mo kay Kuan. Nahinog na eh. Nahinog. Parang yung talaga ng tunis.
ito? Matigas lang. Guys, let's eat. Guys, oh. Matamis siya. Tamis. Matamis. Kagaya ng pag-ibig. At sobrang tamis pagkatapos. Ito yung buto niya. Mamari, ginawa mo pala ang lahat. Gusto talaga. Wala ka talagang sinalo mo. Ginawa mo lahat. Ano yung isa doon? Doon. Ito. Kali dito ko, ngayon, nilunok ko lahat. Malagkit na yung nilunok niya. More. One more. Guys, maganda no siya kumakain. Guys, ako naghuhugas. Malagkit na yung ugat. Tikman mo. Tikman mo ka. Gahi man eh. Ito. Ito. May balat guys. Tingnan mo, kaya. Guys, Grabe. Grabe talaga kasi makalunok ba? Lahat talaga. Pati yung ugat. Nakita kayo, tibat. Belen, huwag ka magamit dyan! Ang hina. Parang nagmamagyong silang guys. Nagulat siya. Palit mo nga ito. Ito, ipasok mo yan dito. Saan niya? Mag-ito. Ay, ano lang dito? Para yung sa ilalim. Kunin mo ito kay tapos mo yan. Matulog. Ito naman guys, yung hinog na siya. Ayan. So, dahil ano na yung balat nito, ano tawag ito? Para matigas na siya. Tatanggalin natin bago natin kainin. Sarap. Hindi guys, tagalugas ka. Siyempre. Alam nyo guys, ang benefits nito guys, kumain ka nito, 2 piraso sa loob ng isang araw is good for the heart. Totoo yan. Lalo na, pag yung kakainin nyo guys, Kainin. Di bakit mo hininto yung sayo?
Ganito. Hindi, hinto tayo. Ganito yung kakainin nyo. Maganda siya sa heart, Hindi guys. naman kayo magkapareha mo. Hindi, tatlo tayo dito. So, hilaw ito. Ayan, hilaw ito. So, tatry natin. Kasi natry na natin yung half. Tapos yung sobrang hinog na. Hindi, oh. Hmm? Ang bata. Yung ano na yan, yung naano na nalatugan. Gutong na siya. Mm. Magkabagyak palutang-malutang. Mm. Oh. Mm. Oh. Mm. Ah. Yung tao ka naman, nga pagkot din. Magnet. Guys, matapos yung magugas, tapos din yung trabaho namin. Tapos din sila kain. Nagkukuhan din siya kung nalugmok eh. Mm. Parang magdiwa. Sana all sweet. Ano? Yung, ang dami nito sa bibig. Yup. Guys, may pasabog kami. Tatlo guys. Hintayin ninyo guys, kaya magawa kami ng content na damang tatlo. Masakit ang kage. Mm. Nabusog Grabe. na kami, sige ka. Dire, hindi naman siya sa kaya. Mag-usit ito tayo ito. Mamaya. Ha? Mag-utot-utot. Bakit? Kamote ba to? Mm. Parang kamote dito. Panggamusa din siya. Kahit hindi ako nakain ito, nautot naman ako palagi. Hindi. Maya ka mag-utot. Mandat na lang mamaya sa bibig. Bahala ka dyan. Wala naman akong pakialam eh. Eh, ikaw. Kahit natutulog ako, nausot na ako. Bahala kayo dyan, dalawa. Ang problema nila guys, dalawa. Magkutot sila, tapos yung sa baba nila maghagok. Kaya nga, wala naman akong pakialam. Tignan mo guys, pag dito ako makatulog, bibitiwan din ng dalawa. Yung tisig mo nakatulog. Kaya pakitahin yung kamay. Ang yung kamay. Tinan mo nga na yung dates mo dun sa pinaste. Gordon, saan yung kamay mo? Eh, dikit mo dito. Elongga lang kay Ferlin. Ang kamay ng mga OFW. Yan ba? Ayan ang walang trabaho oh. Ayan. Ito ang trabaho. Tigilig kluro. Ang akin ba? Yan, kamay natin tatlo. Ganun. Ah. Ang puti is ilongga. Sige na. Lapit sa kamay.